Hi guys! Welcome na naman sa aking channel. So, for today's vlog, mag-unboxing tayo ng kapote. Bumili akong kapote kasi nasira na yung kapote ng aking habibi. So, ayun, binilan ko siya. So ito, bubuksan na natin. Actually, dalawang pares yung pinili ko sa kanya. Iba-ibang iba-ibang ulan. Wow, ang ganda niya. Ayan o. Ganda ng kapote guys kasi may lalagyan pa siya may zipper. Ayan, may lalagyan pa diba ang cute? Kulay orange. Ang cute niya guys kasi pagka hindi mo na siya gamitin, pwede mo siya ilagay dito sa maliit na bag. Ang cute. So ito yung niya, pambaba. So, ito yung pambaba niya. Ayan. Medyo malaki siya kasi malaki yung ko. Yung habibi ko. Yung lalim mo. Ang cute niya. Ang cute kasi kulay orange. Diba? Ito yung sa pangtaas niya. Ang cute niya guys kasi meron siyang cup. Ayan, ang cute niya. Tapos open natin. Ayan. Ayan siya guys. Gaganon mo lang siya. Ganda niya guys kasi may siya, may cup. Bakit niya? Tsaka ang kagandahan pa niya, meron siya nito Meron siya nito. Talaga papasok yung tubig. Tsaka ang kagandahan niya guys, kasi may siya, may bag siyang maliit. Pag hindi na siya ginagamit, pwedeng ilagay dito, ibalik siya. Ang cute niya. Ayan. Cute niya guys. So, dahil dalawang binili ko sa kanya, meron naman isa din. Wala siyang bag. Ito lang. Ito yung niya. Kulay blue naman. Ayan. Iba yung niya. Iba yung niya guys. Hindi kagaya nung itong sobrang malambot siya. Sobrang lambot niya guys. Pero parang matibay naman siya. Same size lang din. Malambot siya guys. Tsaka manipis. Ito ilalim mo. Ito naman yung niya. Ang taas. Wala siyang kagaya nung parang siya, yung parang kagaya sa isa. Simple lang siya.
yung loob niya. Sa likod. Ayan. May butas-butas sa likod. Yan ang cute mo guys. Ito, medyo pricey. Medyo pricey to. Yung isa, hindi naman masyadong kamahalan. So, may gustong ano dyan. Pwede i-chat ako. Ayan. Ayan lang guys.